jud maglungag. Hoy, sara di ba? Sa man mo nga wala mo maglungag sa balay. Dili pamalit mo sa dito. Hoy, ikaw, ano man kang naa niya? Lingaw na, wala dito. Ang baboy wa kila lugi, wa ko mangumpay mo kanding. Paglungag ta, paglungag. Hoy. Ispos ng mga bata. Hoy, kamo. Ha? Paglungag to, paglungag. Hoy, kamong tulo. Ispos ng mga bata. Hoy, kamo. Dagan pa jud yung mga bata, mga bulyagon jud kayo. Hoy, ikaw Christian. Ang gigdaigda mo kaniya. Apay ka, kayo. Una ka na. Ano mga gawon mo kayo mga ano? Pagkasabaan ni Papa tanan, kayo. Oo na. Tapulan mo kayo mo. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in